Jump mark. Lakas na hook niyan. Parang Sakit yun. lakas ng hook, Mark. Kasabay sa labang Romero Dono kontra Christian Guido ay may Pinoy din na lumaban. Ito ay ang tubong Butuan City sa Agusan del Norte. Ang Pinoy boxer na si Mark Bernaldez alias Machete. Makakalaban niya ang pambato naman ng bansang Brazil na si Marcilio Williams. May record itong kalaban na 4 wins, 14 losses, isa knockout, 33 ang edad at 5'8 ang tangkad. Habang ang Pinoy na si Bernaldez naman ay may kartadang 24 wins, 6 losses, 18 via knockout, 28 ang edad at 5'6 ang tangkad. Galing sa panalo via first round TKO itong pambato ng Brazil. Habang galing din sa isang impresibong panalo ang Pinoy via first round TKO noong laban niya sa Colombia noong Agosto lang. Pero kagaya ng laban kay Dono, kung record ang ating tignan ay talagang walang laban itong kalabang taga Brazil. Pampabalik lang ito ng kumpiyansa ng Pinoy sa bakbakan. Preparasyon para sa paparating pang malalaking bakbakan. Ating tignan ang highlights ng labang Mark Bernaldez alias Machete kontra Marcilio Williams ng Brazil na ginanap sa Amerika noong October 21 lang. May yung kontroy. May puti mo ko. 26, hindi si Mark. Gamay siya 130. Round 1. Sa gitna ng palitan nila ng mga kombinasyon ay nahuli agad ng solidong left hook itong pambato ng Brazil at lagapak ito sa lona. Jump mark. Lakas ng hook niyan. Parang Sakit yun. lakas ng hook, Mark. Pero bumangon sa bilang at sumabay pa sa basagan ng mukha at ilang beses pa itong nakakatama ng mga solido sa Pinoy. Grada! Grada! Wala, gago. Kamaan din. Ayaw, pensa! Ayaw, pensa! Sa sumunod pang mga rounds, mas matinding bakbakan pa ang pinamalas ng dalawa sa ibabaw ng lona. Pero mas madaming patama ang Pinoy at mas umaabante din sa laban. Nabante siya ba na ni Kalit na hapak? Riyagin may mga plus aning micro na. Jab straight. Itan tapos balik kag hook ba? Sakitan siya no? Sakitan siya to. Sakitan na Mark! Lipatas na naong bago tiyan. What's up sa ating mga viewers? My pare Michael Ona. Yo. ¿Cómo estás? Oops, at balance. Boss Marquez, be riding. What? Ayaw, pesa sa opera nga, ginasabayan ka. Ronan Cortez Ring. Sino yan, Ray? Hindi ko ano. At bago nga matapos ang round 3, ay bagsak na naman itong kalaban ng masapol na isang solidong kombinasyon. Ikaw to? Aja mo kumpensa, kaya makalit na karibas. Cortez. Shout out daw kay Ronan Cortez. Ingat ayun, ingat ka. Mark 1, 2, 3. Oops. Umpisa pa lang ng round 4 ay agad bumanat itong Brazilian. Mga solidong suntok ang binabato pero kinakain lang ni Kabayan ang mga suntok nitong kalaban. Adlok masudlan ba? Magpuliana dyan mga plaza ni Ron. Upper mark. Oh. Masking daog magani ka na may mga bashir, mga bullshit.
Puta ka muna, boxing bell. Bahala ng kuwan. Bahalag sa lipet sa bili ah. Wala ko itang prangko lagi. Ano yung mato to? Ano siya, mato siya. Ito, yung follow up ng totoo ko. Pengi. 4-5 bata? Sa buna lang buwang. Buna. 6 rounds na eh. 600 nila no. Oh. Ang round 5 ba? Yun. Tambal sa kasakit o kakapon. Mark, jab. Huwag kang pauna. Sorry, yung wifi natin nawawala, mga idols. Upper. Connect lang tayo. Sige. Patay. Balik. Tulak mo. Upper. Katawa siya ba si Smart? Wala na. Sa final round, agresibo pa din si Kabayan habang di naman nagpapalugi itong Brazilian. Sumasabay din sa bakbakan. Upper, Mark, upper. Nagtapos ang laban sa scheduled 6 rounds. Lamang na lamang ang Pinoy na si Mark Bernaldez. 2 beses pinabagsak ang kalaban kaya nakuha niya ang panalo via unanimous decision. Ayun, nagtatapos. 59-53. All for the winner by unanimous decision victory. Mark Machete! Gam. Huh? What is your name? You have to know each other, man. You gotta start knowing each other. Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy.